So ayun, papunta na kami ngayon sa feeding program. So doon si Madam MJ. So kasama natin yung mga magigiting nating kapulisan. Escort natin si Madam sa kanyang feeding program, guys. So si Madam, so ayun, nagbigay si Madam sa isa nating kababayan dito dahil sinabihan siyang maganda. So ayun, sinabihan siya ng maganda. Swerte ni Kuya, may 500 na siya. So ayun, papasok na kami sa barangay kung saan gaganapin yung feeding program. So guys, dito tayo, Calixto Bautista Elementary School. So yun, dala-dala nila yung mga school supplies. Si Madam MJ Tres. Mamaya, ma'am! Sasayaw sila ng river sa Babylon. Magandang umaga po, ma'am! Welcome to Pangasinan, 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 especially po sa Calixto Bautista Elementary School! Ayan! Magpalat tayo ngayong umaga. Nandito po ang ating 3 million followers. Walang iba po ang Team MG Tres, ang ating pong palangga. Magandang umaga po, ma'am. Thank you very much. Nakarating po kayo dito. Good morning po. Ang palangga, bibigyan ko kayo ng time mamaya mag-picture. Before anything else, mga palangga, gusto ko lang po i-acknowledge yung presence po ng ating Chief of Police na pinalonan, si Police Major Larry Noble. Sir, thank you so much po sa pagsama sa amin. And then mga palangga ko, second, gusto ko lang po umpisa natin kay Sir. Anong pangalan mo, Sir, sa vlog? Ako si Motivation. Paano na lang po? Lady Taurus Rider po from Ordaneta City. June po sa TV, Binaloran po. Ganda naman yan. Coach Mota po from Manawa. Ito lang lang. Halika yung tatlo dito. Lumapit ka dito. Biyahin Gian po from Asinggan po. Ayan. Ito palangga. Motivator po from Moreno, Binaloran, Pangasinan po. Okay mo naman. Kaya yung tatlo dito. Tatlo kayo. Ilang follower mo ga? 5,400 po. Ayun, Ikaw lang ga. ano pa lang po, 500 pa lang po. 500 pa lang. Opo. Ikaw, dito yung isang may ganyan. Ay, gawin. Bali, 8.3 po. Tingnan nyo po lang ga. Itas mo nga yan. Tapos yung 3 million followers, cellphone lang. Magkano ba yan? 20 plus ganon. Pero magkano yan? Sa 12. 12,000? Sige, next time. Ayan. So, kasama ko dito si police niyo po. Sana si police niyo po. Dali po. Ayan. Si Ma'am. Ay! Sinadya ko yun eh. Alam ko eh.
Ayan, good morning. Maliliit, malalaki ng mga ito. Oh. Madami ka mag palit. Yan. Akin na ga. Tapos, ano ko. Okay, sabi mga kasay, good morning! Balik ka ito. Salamat natin sa Team MB3 at saka kay Kuya Ba. Nakasama natin dito sa ano. For the information of the Republic, at maraming nagamit ng police ni MB3 nagiging katuwanan. So, naging tulay po si Gagawan para po sa kanila at naging tulay po ang Dito yung ba? Sige po, kanta kayo. Dali po kasama ko ba? Ayan. Ayan tayo. Pinagay ng Pangasinan. Ang lagay ng Pangasinan. Ramos, Ramos. Diba taga Pangasinan ka na sa kala? Kulang pa po. Sige po. Meron pa daw yung lechon. Hintayin ko na lang. May pa na lechon? Init-init. Na. Ang bungos. Yung malaking. But the rivers are where we sat down. Yeah, we were. But the rivers are where we sat down. Yeah, we were. One day we get up, carry us away up on TVC. Rely on the master. Now I shall sing the love song in the street. One day we get up, carry us away up on TVC. Rely on the master. Now I shall sing the Nalagyo po amin ngayon at naway ito'y magbigay po sa amin ng kalakasan upang patuloy po pa rin kayong mapaglingkuran at nagpapasalamat po kami sa mga taong nag-prepare po nito, lalong-lalo na po kay Sir Pops, kay Ma'am Murata, sa lahat po ng tumulong dito. Bless niyo po ang bawat isa sa amin at naway makauwi po kami lahat ng ligtas. In Jesus name, Amen! Ang word na! Okay, ready to the left. Ready to the right.
So ayun, pauwi na po kami. Thank you po, thank you po. Thank you po. Thank you Ma'am MJ sa pag-invite sa amin. So what's up guys, so ngayon is pauwi na tayo. And kagaling natin sa may feeding program ni Ma'am MJ, Tres, and ni Sir Pabs.